يا من عصيت الله يوما غافلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksami, mga pagarami, mga bangsami, yeso programa tanong iningaranan sa bitira sa kawang rugudan agama Islam. Kurina to mga bangsami na ayad na kamitan sangka iya oras kebugan yang nakatano sa usayan di na rugudan angka iya mababaloy bandingan dari manto ada salakaw di al-akh Abi Asif bin Maki. Ayun iya ari ako ya kebugan narami sa payagan di na usayan. Yang ko to bidgan ng ko to abawain aguwaliday. Tunaw pa may kiano niya sa Quran. Bidgan niya no pa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulih, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan Allah sama dengan nama biya di kaya pagaritan si Abu Shabib Habib Tamano. Pataynya gi moto wa gulutan kada yaman tano dina katawan tano sulingarane. Yo moto anox tano panindaro walla bunbeloy walla sukuri surum di surga. Gi moto si Habib Tamano. Yung moto ini pa kasi tano tuno yung video no abaway abuso walidin. Si ko kialo niyan si sa Quran. Agia upamare Abu Sadid ko mane tano samranaw. Na isi sa amana niyan samranaw. May do ba? Lagi ay bumana niyan samranaw. Na mulanox. Dina dua nox. Isi niya piyakam masa. Si ko yamana niyan na mga bus ay inusar walla si ko Quran. So inaluyo wala gimo to abaway sa paganya kialuyan yan na sa suratul nisa ada kialuyan na sa suratul nisa inaluyo wala na si ko kapang waris napakagwa sa pera tigwala wawarisahu abawahu gimo to miya tayo na kapung warisan skana yan ama yan na ayano saron wala di nang bulalok siya ayano saron wala basta na abaway gimo to asa po to nagi aya mas man ikukuha udi na aya mas man ikuwaris si ikuwata na so ama yan nabaswi na yan na makapuntak suwina aguso ama na mas man ikukuha so ama ito ako sa pagkailan mo udi na ikanumbagi nanway ikanumbagi iraksa sa pagkailan mo na kukuha niyan lang. Ay na ay pugusay sa wala, pinutun jan wala na kakwa sa tamo, uri na tamo. Ay no sariyan na basa na so abaway. Ikadua kaya no saron wala na no sariyan sa suratul kahf. Tiga wala ammal gulam makan abawahu mu'minin. Yung to bubu mama na ayam bula aloksian na mapaparati si wala. Ayano saron wala na abawa. Utang mula anox. Ino to nakagi aya pinutun ro mambuna giyong ko to bentugan. Waya mana niyan na bentugan lox. Kagi so bentugan wata. Di niya di manggil baga mapia antaw nung kamarata nasip keswe ko ama. Ay berarti ano pa man giyong mo tawata na miya kapia wata. Leptiro nama sumiwa kay ama yan. Apkelo bang. Apkelo na so. Amay. Lagi dia naman buo pa makugiyong ko tawata na di mapili na biyatan na ayap ka resulta na siya kaya na de pipi ayo amay. Ay man nasip ka so si kuya man niyan na amay. Ikatalo kayo saron wala na inusarya sa suratul Yusuf. At wala waraf'a abawayhi 'ala al-arsh wa kharru lahu sujada. Amana niyan na so Yusuf alayhi salatu wassalam na si ko kaya pa ko mo
mbela alok siya na gusto mga pagarin yan, na ayno saron wala basan abawahu, warafa abawahu. Na duti mana sabo pagi usaro wala sango tuwa ayna nin usaro. Pagarin mati gumawa ulama na ikraman lil Saka-sakaw si iko inaya, sela-sela si iko inaya. Anto na sabab na ay pinutulro na kasujud. Nakapangalim bebaan suama si iko, ang sa mga pagarinan si iko, Yusuf alayhi salatu wasalam. Dito so tagin na paniyan. Na sabab po ay istorya na kasujud ay na luina suama. Kagi kurang ibuntal, ubaya pa kasujud na suina ka. Oh, ama na niya na miyaras saras-sara ka. Nagitip-tiro, nag-ibul na niya ka kasilangan. Na uriyan niya na bagad niya pa kasujuda. So ay na loy, wala, na suama. Agi suama na nabarkatan to ha. Miyaras ay kumpara ko ama na niya na inaka. Ikadu, kiyaw saron wala, sa inusariyan na ako. Na sabab, kung giyong kutwa masa, di na giyong kutwa oras, na ayamanan yan na pagkaunto din sila sa giyong kutwa, aras, di na bentugan, di na mutabang ko amapiyaw. Orse, na suka pagkaunto daw si ayamanan yan na mapiyaw, di na giyong kutwa, kapagakuha sa bentugan, ang taon ng kamanang, na siya mapapatutok wama. Kung nabasipo patut ako, ina. Na ayun sa ron wala na, basa na, abaway. So suwina, na ayaya ko sabi batiru daron na ayay no saran wala sa si ko walida sa is kanino pa may gimbuhat aw na talo kaya timbulan sa kaya saran wala paganeron na dua tapaman ipaman nga so inaakaw di nang bulalok sa ikatlo ikaduin no saran wala na kapipia pipian na ka sa sampur na kapipia so bulalok sa lalabuso inaka laboro siya laboro siya na ay katalo na mapamular tanong ta guguna buranon si kuyamanan yan na mula anok stan wala lang gusto ingatan igula isa gano tina rabbana gufir lana rabbana gufirli wali walidayya walil mu'minin ay kadnami na arila iya kung ka nagurila inka so walidayya amana inusaron wala na walidaw sumbula anok sakan nagusumiya marate ay man niya na ay kailangan si Ikulox, ay kumana isa man to, na kailangan si Ikuwata, na lalayon siyo kipumanin ka sa relasi kung bulalox ka, lalambo si Iku, inaka. Tigpanuwala, wawasay na insana biwalidayhi ihsana. Inariwala, suratul Ahqaf. Ay man niya na, initira namin tiguwala si Iku manusia, sumbula alox yan sa kapipiin niya nun sa sampur na akapipiya. Na ayun sa ruwal abo sa nawalidahi. Ngayon ito nakaliya ka pipiya. Na ay kailangan ka na mas pipiya na kaswayamanan niya na ina ka kumpara sa kwayamanan niya na ama ka. Tika panuwala pinutul niyan. Isa kayo na ito ating nabiwalidahi hamalatu ummuhu kurha wawada'atuhu kurha. Ulit natin na hamalatu ummuhu wahnan ala wahno. Ay manan niya na ito kaya gudamar ka, kini ko gutan ka wina sa margen. Ay nimbuta ka naman sa margen. Di na gubidamar ka sa tantoro na lumimakalawas yan sa uto kapagdam yan sa masakit. Na pinutulutuan ka, anak ka mapamula sugugaw na gusuran nun si ko. Mbala, no sa rin. Dalam mo na si ko, inakakagino sa ron wala na wali daw. Lamay na siya. Makairon ako katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam, adlam niya ko muna sa katawa mo. Alayan tayo yung pkin, hadis, masure lumalang apa hadis ang utuan. Yang ko muna tina, ang taon ni taral biye pipi anak. Na tigo Rasulullah suina ka. Tinaurian yan, ang taon naman, na tinasukman suina ka. Na tinaurian yan man, ang taon, na tinasukman su ina ka. Miya ka talo, nalangon suina. Na tigim man ang taon, na tinaswama ka. Kaya mana niya na, makaiwan na sa mutuwa, katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa siya kang mitibi sa niya kare. Balasan wala kaya pagaritan gusto lang miyakan isang kaya video sa panginamer ka na gusto kisirni nagukalekan yung isang Kristiyano wakalukalo nagpapatano sa balas pagandun numer ka na salamat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.